Good morning! Happy Wednesday or Tuesday. Happy Tuesday. And gusto ko lang sana magpasalamat sa lahat ng mga nag-comfort, nag-PM, nag-comment sa past vlog ko. Yung in-upload ko kagabi. Maraming salamat. And lahat ng mga comments nyo is parang nagpa-ano ng loob ko. Ayun, ang tawag doon? Yung parang nagpalakas ng aking loob or nagpatibay and kaya maraming salamat. Maya-maya re-replyin ko kayo, pero kagising ko, yun yung mga nabasa ko. Thank you so much sa lahat ng mga nag-comment sa video ko na yun. And yun, basta, maraming salamat. Hindi talaga madaling mawala ng mahal sa buhay, pero alam niyo yun, sabi nga sa napanood ko mga Robredo sisters, sabi nila, hindi ka naman daw makakapag-move on pag namatayan ka ng magulang. Masasanay ka lang daw na wala sila or wala siya. So, oo nga naman, masasanay ka lang na wala sa tabi mo, pero hindi ka totally makakapag-move on. Kasi yun yung parang sila yung greatest love mo. Diba? Kaya, yun, napanood ko yun kahapon sa Magandang Buhay. So, yun, diba, yung mga Robredo, yung tatay naman nila, agad din. And yun, sa mga ano, sa may mga nag-comment din na i-share ko. Kasi napaka-private na tao yung mama ko. Kasi sa huling mga days nang ayaw niyang magpadalaw. Kasi ayaw niyang, alam niyo yun, ayaw niya makita siyang namayat or basta ganon. Kaya ayoko, may isa na maintindihan nyo na ayoko ikwento lahat, paano-ano lang, pa-sulyap-sulyap lang ng mga kwento. Kasi napaka-private na tao ng mama ko. Sana bigyan na lang natin siya ng privacy and respect natin na ayoko ikwento yung mga nangyari, pero maraming salamat sa mga lalo na sa mga nag-PM and nag-comment paulit-ulit. Pero yun, dinatry ko, pansin nyo kahapon yung vlog ko, medyo ina-uplift ko na talaga yung spirit ko. Ayoko naman kasi na mag-vlog ako na iyak ng iyak ba. Off-screen na lang yun. Or off-cam, I mean. Siyempre, ay nako. Kaya guys, kung malakas or wala pang sakit yung mga magulang or lalo na yung nanay nyo, talagang iparamdam nyo na sa kanila na kung gaano sila ka-importante or kamahal, kasi life is too short talaga. Pabilis lang ang buhay and maikli lang ang mga naging pagkakataon ko. So, yun. Ako yung nagpapakatotoo na nasa huli talaga yung pagsisisi. And basta. Yun. Iparamdam nyo na hanggat malakas pa sila, walang sakit, or wala silang nararamdaman. Kasi life is too short. Life is short talaga. So yun, good morning, mag-almusal na ako, bababa na ako. And thank you ulit sa mga nag-comfort sa akin. Maraming salamat. And naintindihan nyo na siguro guys kung bakit yung mga past vlogs ko is paikli-ikli. And hindi ko magawa-gawa yung aking giveaway dahil dito. Hindi ko lang mag-direct sa inyo na may pinagdadaanan ako ng mga time na yun. Kaya hindi ko na magawa yung mga sinasabi ko. And diba sabi ko sa inyo, meron akong pinag-iipunan na gusto kong bilhin. Ngayong birthday ko, mukhang hindi ko na siya maitutuloy kasi, alam niyo yun, ayoko munang akala lang siguro
I-save ko na lang muna yung mga naipon ko. Kasi bala ko nga nun, siyempre na ka magiging proud sa akin pag na-achieve ko yung gusto ko yun. Later na lang ulit. Sige guys, later. Kaya ligo na ako, pupunta na ako mall. Maaga na ako magpupunta ng SM ngayon kasi sabi ko nga sa inyo sa hapon, nasa Memorial Kadalake. So, powder lang ako and lip tint. Kaya nasa mall na. Nakalimutan ko mag-accessory. Sino ba yan? Ang daming cars. Ayan, bahay na ako. Alam niyo ba, konti lang yung nabili ko sa supermarket. Grabe, halos 1K na. Then, alcohol. Itong gusto kong alcohol, itong Rhea. Kasi, mag-shirt. And then, bumili ako ng mask. Itong firming na lip. O enzyme. So, then, mask. Yung mask ako. Yun lang. And then, bumili ako ng downy. Ng pang nanghagal sa basurahan. Sa plastic. And then, kung ano ano ka. Konti lang. Wala siguro 20 na ano. 20 na items. Basta yung paliit-liit lang ba? Wala. Sikit yung 1K. Nagulat nga ako. Mahal dun siguro yung mga shampoo. Pa 100. Di mo na napapansin. Diba? 1,000 na pala. And then once pag sa supermarket kayo, huwag nyo kalimutan magdala ng eco bag. Kasi minsan, diba, yun dito sa amin, naipon yung mga eco bag. Grabe. Guys, walang biro ha. Maraming salamat sa lahat ng nagpi-PM, nagte-text, nagko-comment sa video ko na tawag doon yung pinapalakas yung loob or pinapagaan yung loob ko or binibigyan ako ng advice and binibigyan ako ng hope. Maraming salamat. Hindi ko expect na marami din palang nagmamahal and nagmamahal at concern sa akin dahil sa mga nangyari. Maraming salamat. Hindi nyo alam kung gano'n yung pinapalakas yung loob ko, pinapagaan yung loob ko. Kaya maraming salamat sa mga nag-text and nag-PM, lalo na. Ayun, thank you so much sa lahat. Pero, di ba, kahit papano, medyo alive-alive na ako ngayon, hindi gaya dati. Pero, minsan, syempre, dadating yung moment or yung point na nasasabi mo sa sarili mo na ang lungkot-lungkot pala ng puso ko. Alam niyo yun, ganyan bang, ito yung puso, pero para siyang nahati ba at nawala na yung kalahati. Ganun yung feeling. Sabi ko nga ngayon, parang wala na akong kinakatakutan pa. Kasi yung kinakatakutan ko, yung pinaka-kinakatakutan ko is na-experience ko na ngayon. Yung mawalan na isa sa mga magulang mo. Mahirap guys. Kaya sinabi ko nga sa inyo kanina, hanggat malakas at nakikita at nandyan pa yung magulang nyo, lalo na yung nanay nyo, i-grab nyo na yung opportunity or yung grab nyo na yung chance nyo na maglambing or alagaan or huwag nyo nang sagutin or huwag na kayong magmaktol. Kasi guys, ako ganun na yun. Ganun ako dati, nagmamaktol, nagsisimangot, ganun. Ako, iwasan nyo. Ako, kasi ako yun dati. Ngayon na wala na yung mama ko. Alam nyo yun. Pero, feeling ko naman, kasi, sige na nga, i-open ko na ng a little bit. Mga almost 4 years na nagkasakit yung mama ko. Pero hindi siya halata ng mga dati kasi magaling siyang magdala. Meron kasi siyang colon cancer. Ng mga ano. Basta ayoko na. Yun yung kinamatay niya cancer. So, kung makikita niya siya, hindi niyo malalaman na
na may sakit siya kasi magaling nga siya magdala and medyo chubby-chubby pa siya, diba? Kung makikita niyo sa mga picture, hindi rin siya naglagas ng buhok, or naglagas siya pero hindi siya totally nakalpo kahit na nag-chemotherapy siya. Ayun. Yung mga oras na yon talaga ako, almost 4 years na yon hindi ko hinayaan or inalagaan ko talaga yung mama ko. Pero, makikita mo yung mga ilang years na yon na lumalaban siya or malakas siya, dadating talaga pala sa point na hindi nakakayanin ang katawan mo yung cancer. And umuulit-ulit kasi siya. Yeah. Ayun. Kaya sabi ko sa inyo guys, uulit-ulitin ko sa inyo kasi ako na yung living proof na dapat may nag-text. Ayan, pinutin ko lang siya. Yun. Hanggat maaari or hanggat malakas pa sila, wala silang nararamdaman kahit ano sakit. Ako, napakaswerte nyo guys. Napakaswerte nyo na may nanay pa kayo. Kasi minsan naiisip ko, no, diba hindi mo rin naman, minsan magmumuni-muni ka, bigla maiisip mo, paano kaya pag sa mga susunod na araw, nari, diba, dadating yung araw, or dadating yung point na, syempre, mag-aasawa din naman ako. And, syempre, may isip mo, wala akong makakatulong sa mga pipili ng motive. Alam niyo yun, yung mga simple bagay na gano'n. At simple usapin na gano'n. Na may tawag. Ayun nga, may tumawag. Yun, diba, may isip mo yung mga simple things na mangyayari sa akin na wala yung mama ko. Yun yung mga tumutusok sa akin eh. Sumasakit talaga yung, alam niyo yung dito, sakit eh. And then, kunwari, namimiss ko yung ito pa, syempre, pag nagkaanak, diba? Sino kaya yung magtutulong sa akin ng, uy, paano mag-diaper? Syempre, yung papa ko hindi naman expert sa ganun, diba? Dapat mama talaga. And, minsan, namimiss ko ka, minsan, pag kumakain ako, iniisip ko, sabi na sa akin ng mama ko, ang taba-taba mo na, ang pangit mo na. Yung ganun na nasabi sa akin. Taba-taba mo na, taba mo ang pangit. ganun si mama ko. Kaya miss ko na yung mama ko kung alam niyo lang guys. Kaya everyday, gusto ko lang namin talaga everyday pupunta sa memorial. Kasi nandun lang mama ko eh. Minsan nga nalulungkot, sobrang nalulungkot ako pag umuulan. Kasi naisip ko, naku, baka linalamig na yung mama ko. Or baka nababasa na siya. Ayun. Namimiss ko lang talaga yung mama ko. See you guys, later na lang. Emote, sorry. Sarap nito guys, sobra. Itong ding-dong na color green. Super. Naghihintay ako ng oras. Mag-aano muna ako, Skin Microvitamins Gel. Naubos na ako ng stock, so masasali na lang ako dito sa aking malaking stock. Habang, ayun, para ma-refresh yung skin ko at ma-rejuvenate. Kailamos ko lang. Mag-good night ng sana ako sa inyo. Pero gusto ko lang sabihin sa inyo na siguro next week na. Next week na dadating yung mga new products ko. Kaya sana maabangan nyo yun. And excited na ako. Yun ba? Three products na bago yung dadating. And for sure, gagawin ko yun ng videos. And basta tuloy-tuloy na ako sa pag-upload everyday ng mga videos. So, yun. Good night, guys. Thank you for watching. Papahinga na ako. Wala na akong maiwang vlog. Kaya papahinga ko na lang. Ayun. Thank you ulit sa mga nag-PM sa akin. Nag-comment. At nag-text. Thank you.